Ang topic po natin ngayon ay order of operations. So, examples of operations are addition, subtraction, multiplication, division. And po, so makikita po natin itong example natin. Tignan natin paano na isosolve. So, paano kung kagaya nitong example natin, hindi po pare-pare yung operations. Yan, may multiplication, subtraction, from right to left or left to right. So, tignan po natin. Kasi kung puro addition, tulad nito, 1 plus 1 plus 1, plus 2. So, walang problema kung alin dyan ang uunahin natin. Pwede unahin natin sa right, sa left, pwede. Katulad din ng 1 minus 1 minus 3. Pwede natin iunahin yung negative 1 minus 3 or 1 minus 1. So, pwede po siya kasi same operation sila. So, tulad ng examples natin, alin dyan unahin natin? Ngayon, meron tayong tinatawag na, para ma-solve natin yan, meron tayong tinatawag na PEMDAS. Dapat letter M po. PEMDAS. PEMDAS. Sorry, hindi kita. Hindi po siya kita. I-rewrite lang natin para makita nyo. PEMDAS. So, ano nga ba tong PEMDAS? 6 lang po na letra. So, ano yung P? Yan ang tinatawag natin parentheses. Yung E naman is exponents. Yan. Tapos, multiplication. Divisions. Sorry po guys, mano-mano muna tayo magsulat. Addition and subtraction. So, ito po yung rule natin pag ganitong example na magkakaiba po yung operation. So, yan po yung tinatawag natin PEMDAS rule. So, yan po ang susundan natin. Yan, parentheses, exponents, multiplications, divisions, additions, subtractions. So, try natin i-solve itong example natin. So, since basic mathematics muna tayo, sa MDAS muna tayo. Sa next video, magbibigay ako ng example ng PEMDAS, which is the parentheses and exponents. So, sa MDAS muna tayo. Ayan po. Sa multiplication and division, pwedeng mag-interchange saka addition at subtraction, pero mag-interchange. Basta set po yan, kahit anong mauna sa division or multiplication, pwede silang mag-interchange. So, basta mauna yung multiplication, division, and then addition, subtraction. So, copyin natin to. 7 plus 4 times 2, that is 8 minus 4. Copyin lang natin. So, okay na yung multiplication. Kung may division, pwede natin unahin. Wala naman, kaya sa multiplication tayo. So, next natin is addition na lang. Addition. 7 plus 8 is 15. So, copyin natin yung minus 4. So, syempre, ang next na ipiperform natin is yung addition. Subtraction.
So that is equivalent to 11. So yan po yung answer natin. So sana po naintindihan nyo yan, multiplication, division, addition, subtraction. Yan po. So wala tayong division for this example. So susolve pa tayo ng additional example. So how about 20 minus 10 times 2 plus 1. So try natin tong i-solve applying the MDAS rule. So para hindi natin makalimutan, susulat ko lang yung MDAS. Yan. So syempre mauna si multiplication. Meron tayo division, wala naman. Addition, meron tayo. Subtraction, meron. So ayan, unahin po natin yung division or multiplication. So 20 minus 10 times 2, 20. Kasi mauna yung multiplication, so yan yung perform natin. Plus, copy lang natin 1. So ang next is wala tayong division, so proceed tayo sa addition or subtraction. So pwede yung sabi ko kanina, pwedeng mag-interchange yung addition sa subtraction and then division sa multiplication. So since dito sa natin nauna si subtraction 20. From left to right tayo, so nauna si subtraction. So siya yung una nating ipe-perform. Yan pwedeng si addition kasi nasa huli siya. So unahin natin si subtraction. So 20 minus 20 is 0 plus 1. So this is equivalent to 1. So sana naintindihan natin. Dapat iisa lang po yung sagot natin. So yan lang po ang paano gamitin yung MDAS rule. Ngayon, ang tanong, mayroon bang trick na magagamit natin upang matandaan ang pagkakasunod-sunod ng mga operasyon? Meron po. So, isusulat lang natin. So, ito po ay isang sentence. So, please, mamakawa pa. Excuse. Susunod is M. My. A. Dear. Then A. Aunt Sally. Ayan po. So, kompleto na siya. P. E. M. D. A. Kulang po tayo ng N. Nalagyan ko lang po. And then S. So, yan po ang PEMDAS. Para hindi po natin makalimutan. So, sana po may naintindihan tayo. At please excuse my dear Aunt Sally. So, ulitin ko lang. Yung addition tsaka subtraction, pwede silang mag-interchange. Yung division sa multiplication, pwede na mag-interchange. Set kasi yan, yung multiplication and division, isang set. Tapos second set is addition and subtraction. So, bali multiplication, division, or division, multiplication, and then addition, subtraction, or subtraction, addition.